Hi guys, this is Jaward and welcome to MendzTV. Ang gagawin natin ngayon ay i-unbox natin at i-review itong Infinipure LX1 Car Air Purifier. So guys, ito na yung laman ng box. Meron tayong one piece Infinipure Air Purifier Unit. Yung ating USB to 3.5mm power cable. Meron din siyang UC certificate tag. At syempre yung kanyang user manual. Yan. Ang parts ng ating unit ay ito na. Sa ibabaw niya ay yung pinaka-switch button. Then, ito yung pinaka-body niya. So sa lower part, andito yung ating air inlet. Dito pumapasok yung hangin coming from outside going inside. At yung pinaka-bottom case niya, yan. Yung filter nito, pre-installed na nasa loob. So, ganito lang yan. I-twist natin. Yan. At eto na siya. Meron itong 4-stage filtration system. Narito yung pinaka-una. Ang kina-capture niya yung sa allergens, kagaya ng mga dust, pollen, yung mga buhok, pati sa mga alagang hayop pwede. Yung pangalawa naman, meron siyang HEPA filter nasa loob. Nag-filter siya ng fine dust particles, smoke, saka yung mga microorganisms. Yung pangatlong layer naman niya ng filtration system ay yung activated carbon. So alam naman natin kung ano yung sinasala ng activated carbon natin, yung mga organic compounds, yung mga foul, unwanted odors, kasama yon. At itong pinaka unit na to, meron itong built-in na negative ion na nagpo-produce. So, nasa 3 million PCS per cubic centimeter yon. Yan. So, yun ang maganda sa unit na ito. At susubukan natin kung paano ito gumagana. Ngayon, subukan natin kung paano gumagana itong unit natin. So, syempre, andito yung unit natin, yung pinaka-cable natin. Ayan. Gagawin lang ay i-insert ko na natin ito. Ayan, dito. Meron naman siya sa likod oh. Makikita ninyo. Ayan, tapos yung dulo ay pwedeng sa power bank. Ayan. Or sa ating pinaka power supply na sasakyan dito. Okay. Ayan, so nag-on kaagad siya. Kung makikita niyo guys, kulay blue. Ito yung pinaka quiet mode niya. Then i-press lang niyo ng isa, tap lang naman yan eh. Ayan, magiging yellow. Ito yung normal purification mode niya at yung panghuli, red. Yan ay pinaka-high purification mode niya. So, pag nag-press kayo ulit ng isa pa, babalik sa blue. And then, kung gusto niyo patayin ay long press lang. Yan, tayo natin. Yan, so namatay siya. I-check pa natin ulit. Pag gusto niyo buksan, kung saan nyo iniwan, yung pinaka-mode niya, kung sa low o kung sa medium or sa high, pag nagbukas kayo, doon siya mapupunta. Check natin. Yun. So, iniwan natin ang naka-blue kanina. So, sa blue pa rin siya magbubukas sa quiet mode. Isa pa. Yellow and then red. Yan. Try mo mong patayin. I-off natin. Long press lang din. Yan. So, ang coverage area nito, 8 square meters. So, yun ang maganda. Try mo nga ulit mo. Kung sa red siya. Yun, sa red. So, sa red ulit siya nagpunta. Tapos yung noise level niya hanggang 50 decibels. Tapos yung pinaka-dimensions niya, kung makikita niyo yung pinaka-diameter niya, ito, yung bilog, 74 millimeters. At yung height niya ay 196 millimeters. Yung rated power nito, 3 watts lang. So, hindi siya ganun kalakas, guys. Kasyang-kasya siya dun sa cup holder. Tapos mamaya subukan natin sa smoke naman kung mapi-filter niya yung smoke. Maganda tong unit na to kasi dahil sa kapag bumabiyahe kayo, malaking tulong to. Lalo sa mga gustong bumiyahe o sa mga laging katrabaho. Okay? Ayan. So nabili namin itong unit sa halagang 1,350 plus shipping fee. Sale na yon. Yung pinaka-link nito ilalagay namin sa description box. Isasama na rin namin yung pinaka-filter niya kasi
sa loob ng 360 hours, pag napuno ninyo yun, automatic siya mag-blink ng red light para malaman ninyo kailangan ng palitan. So katumbas ng 360 hours, 15 days siya. Pero kung hindi nyo madalas gamitin, mas hahaba pa yung paggamit ninyo nito. Recommended namin ito para sa mga laging nagdadala ng sasakyan. Added protection siya, araw-araw. Pati sa mga opisina, sa office desk nyo, pwede nyo ilagay eh. Yan. Kasi USB naman siya. At guys, hindi ito rechargeable lang. Kailangan niyo ng power source or power bank. O kaya yung sa may computer ninyo, pwede ito. Yan. Salamat nga pala guys sa mga laging nanonood at sumusuporta sa MendzTV. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na kayo dahil sa mga susunod ulit. Meron na naman kaming i-review at i-review na mga gamit na magagamit ninyo sa pang-araw-araw na pamumuhay natin. Salamat!